Ang lagay hurt also. The lungs hurt. Yeah. Why lungs? You didn't eating me last night. Diyan kami nakatira noon. May bago kaming kapamilya. Hello! What's up? Bakit Mga ka na? higala! Hello, mga virgin! Oh, di. Kumusta kayo, mga kahigala? Tignan nyo yung suot ko. Nag-jacket ko, mga kahigala, kay medyo tugnaw man o gabi, no? Maapay pagmata. Si Banana is nandun na, nagsacycling na naman, no? Kasi naningkamot in town siya, mga kahigala, na muniwang. Kay madyo nang inisako-sako ko ng mga kahigala, di na siya hangakon. Nag-prepare na ako kay mag-salad ko. Tapos mag-fry ng pork. Yan lang yung lunch namin today. Ang isalad na ko, mga kahigala, is lettuce lang, tomato. Hindi kompleto yung mga pang salad. Tapos tignan nyo yung cucumber nila, mga kahigala. Diba ang laki? As in, Diyos ko yung marima. Tapos na, mga kahigala, oh. Nilagyan ko din ng cheese. Wow! Pero hindi siya masyadong kumpleto. Pero okay lang yun. Kami lang naman dalawa kakain eh. Tapos itong pork, si Banana na mag-fry nito. Di ko alam kung anong gagawin niya nito. Kasi nga, sabi niya, sa iyang balaod, pag wala siyang work, siya ang magluluto. Balaod niya, mga kahigala, ha? Dili ako, iya, ha? Nagsabonsyon may og salad this week, mga kahigala, kay murag naluoy na ko sa akong bana, no? Kay hangak ko na gado dyan, mga kahigala. So, madunan ini kagabi eh. Di na siya hangakon kan si Berno. Hangakon kan si Berno. Dumating na si Banana, o, tingnan nyo. Arang kabulod, o. Tingnan nyo, mga kahigala. Bulod pa more. Ano sa natapihi naman, na? Kapoy. Kung saan na pinkish naman, na? Dama. Bisa mo ko Japan ka. Are you okay? The bum hurt, the legs hurt, Ang lagay hurt also. the lungs hurt. Yeah. Why lungs? You didn't eating me last night. I'll go away. Don't worry. I'm getting fit like this. Right. You're going to mow now. You're going to feel like, oh my God, here comes a train, huh? Train never stop. Many powerful train. Laga na ni ba na, ha? Like an animal. Umalami og kaon, mga kahigala. Hindi na ako nag-take ng video kay medyo gadali-dali ni og kaon kay naangilakon. Pupunta kami sa tinitirhan namin noon. Magbisita kami doon, mga kahigala, kasi gimingaw mi. Makamingaw ang among mga silingan, ang tag-ija sabay. Padong na may mga kahigala. We're going there? Yeah. Where are we going? In Crabao. Oh, Where we living before. Rabaul. Yeah, English pa more. We go visit the people in Rabaul. Yeah. But we're not going to the spa, okay? No. Ang init na, mga kahigala. Kaya naka-sunglass kintahay kog fake. I beg to differ. My sunglasses are not fake, okay? No, it's original. Rabaul original. And I think I paid 250 something rand or 280 rand for these. Laga. About 5-6 years ago. Daw, nindot niyo dyan, sunglass. Ang ako, mga kahigala, 30 pesos na sa Philippines pa. But these ones, of course, here, the Dior's, we paid a whole 40 rand. Tignan niyo, mga kahigala, nagbaon ako ng beer. Walang Red Horse dito, so kaya ito na lang dinala ko. Nagdala ako ng beer, mga kahigala, kasi yung pupuntahan namin hilig sa inom. Tapos yung iniinom nila is hard banks. Tapos ayaw ko uminom ng hard. Kaya nagdala ako ng beer. Tapos si Banana is ayaw niyang uminom. Ayaw niya. So kaya nagdala na lang siya ng tea. Disim sa akin na palainom, mga kahigala, no? Nabali na noon yung panahon. So si Bana is walang bisyo. Ano lang po siya, addict ng cafe or tea. Diba? I don't say much, I just keep my mouth closed. Yeah, because you are driving. No, I don't get a chance to say anything. Diri may kang na mag-cycling. Ganaan
reason ko mag-cycling diri mga kahigala kay safety ba. Sa ato pa dire as iladya. Nagpakuan naman may nagpabaryo na. So mao na ang di na ko kadyo maka-cycling kay mahagda kung tagang truck mga kahigala kay kaning taga bukid ta sa Pinas. Old cycling route. No cars, safety. Safety. But we will find a better place down in some West. Kuha na ron sang glass oy kay rakog kuan butak ang ngitngita. Gimingaw jud ko ining lugar mga kahigala. Dami kaming memories dito. Kung nakaunang nakakapalo, nakita niyo yung palagi kami nagsa-cycling dito. Nakita nyo yan, nasa likod ko mga kahigala. Diyan kami nakatira. Noon, maraming mga bulaklak. Fresh na fresh dito mga kahigala. Ano siya ba? Parang bundok. Tignan nyo ang paligid ko, di ba? Super ganda! Eventually, Nandito na kami sa bahay mga kahigala. Hindi ako masyadong nakakuha ng video doon kasi nga, alam nyo na, chika dito, chika dire. Si Banana pod, ang katabian, hindi, chika pod. So, while the chika, nagsige po kong inom mga kahigala. Ang katungong gida nga bear na horot, gadyo ding taon higala kay kaning tagdugay ta makainom. Ang katong bear na tambay dito taon to, murag 1 year na siguro, mag 1 year karong December, kay 1 year naman ko diri December. Okay, pag inom si Banana, nagkapira og tea. Iya ha, kaya di man siya mo inom, di mo sigarilyo, watanan, mo idisyo. Napakabait. Sana all. Gihapit ko karon mga kahigala sa akong amiga. Kay naa siya gi-delivered na bread. Tapos nag-order din ako sa kanya ng pandesal. So yun, sumama ako sa kanya. Tapos bago niya ako hati dito, may pinuntahan kami. May dinaanan kami ng mga sikalhan. Ko alam na dadaan kami doon. Buti na lang at may sukli ako sa pandesal, no? Tapos may bago kaming kapamilya. So tignan niyo mga kahigala, hindi siya mahal mga kahigala, worth it talaga siya. Di ba? Maganda siya mga kahigala. 50 pesos lang yan. 50 pesos lang yan mga kahigala kung sa Pinas pa. Diba? Hindi ako hilig sa mga ganyan. Pero nung nakita ko siya mga kahigala, as in, sabi ko, ay, baka ito na magbigay ng swerte sa amin. Sakto lang yun ang akong kwarta mga kahigala, as in 20 rand. Kasi ito is 20 rand. Yung sukli ko sa pandesal is 20 rand, no? So 50 plus in Philippines mga kahigala. So diba? Worth it siya. Ito yung pandesal kong mga kahigala. Tapos binigyan din kami ng pretest na Spanish bread at shakoy. Pretest na shakoy. Tapos Spanish bread ko siya mga kahigala. Yan, di ba? Tapos pandesal. Thank you Tisinde sa pretest. Bait talaga eh. Super bait to si Tisinde. Silang lahat mga Pinay dito as in mabait. Nandito na kami sa bed. Good night. Time to sleep na mga kahigala kasi napagod kami. Tapos, masakit din yung ulo ko kasi nga nakainom ako kaunti. Yeah, mahal. Still, we are not changed our clothes. I know, because it's only 10:30. But I might fall asleep here with my clothes on. So, yun lang mga kahigala ang masishare namin today. Good night and God bless all. Bye-bye. Bye-bye.